Magandang tanghali mga idol. Unboxing tayo ngayon ng ating in-order na kalan. Kaya lang medyo nakakadismaya. Sayang. Tuwan-tuwa pa naman tayo mga idol. Kaya lang ayan siya. Pagdating pagbukas natin, biyak pala. Bali guys, ano natin to, try natin kung kayang ispatan ng dahil pundido siya. Pundido talagang madaling mabasag. Palagay ko naman sa ano ito dun sa mga nagdi-deliver, baka binalibag lang ng mga lente. Bali gagawin na lang natin to ng paraan kasi hindi na daw pwedeng ibalik. Ay pwede pa rin daw guys ibalik pero matagal. At kailangan na rin tong gamitin bukas. Bali birthday pa naman ng binata ko, so kailangan talaga siya. Happy birthday nga pala sa binata ko, si Ricky. Bali cute pa siya dati dyan guys. Ngayon cute na.
guys, pwede siya. Pwede siya. Okay, ito na. Testing natin to kung gagana naman. Kakabit natin doon sa kakabitan natin ng gasol. Tingnan din natin, baka mamaya palpak din pati knob nito. So ayan mga idol, testing natin kung gagana siya. Double check natin.